Maraming salamat po sa napakagandang mensahe, hermano. Tumayo po tayong lahat at sabay-sabay natin awitin ang awitin pang Espiritu sa pamumuno ng STN Mayor na susundan ng spiritual communication at ang gaganap sa kanilang mga pupunan ay sina Hermana Alice Lumon, Hermana Lizette Aguilar at Hermana Regina Opiasa. Panatilihin po natin ang kapayapaan sa loob at labas ng Manduyan.
Ipain Panginoon. Katulad ni Mami Tingke kong anangga in obrang niya kalimutan ng tabi. Ipain Panginoon. Katulad ni makahali yung pamanangga. Hindi pa yung paksa ng oras dito. Ramwedit ng daman ng ibarang dito kung ito yung impresensya ng mga ulan. Iwaswas at desesyon ng ibanwa. Naging mahabang panahon, naging Israel ng at bumusan pa ang Bang ipangalan, itulay kanindahan, itinaya ay mami. Bang may sumibing hindi pa ang punalan ko na. Dahil kamayaman, kalimutyan ng Kristo ang pangkaisipan ng oras ko. Pilasan yung para yung pinapil din ang iyapag ito. Ano ba insimo at parin Panginoon. Tinggalap ang isaya at inangga yung oras ito. Nararamang hindi ka. Naparamdaman. Tingnan mo ang kalilas-ngasang ababilit ng kanang pansin. Ngunit naman ikaw sila ng kayang espiritu. Para rin peninaya inulagang awang ini. Ang pilasan din at naman. Lalo pa man yung maging kakulangan, iniwag siya. Magtatakbang pusa, lalakad kayo. Ito balaban higit. Tang apat suman, maging at kakulangan, iniwag.